Basta pigar-pigar po ang pinag-uusapan, ang unang-unang tatatak sa isipan ni naman ay ang bayan ng Maldan, bayan ng Kalasyaw at ang lungsod ng Dagupan. Pero hindi po alam ng karamihan na ang masarap at original na pigar-pigar ay matitikman na rin po dito sa bayan ng Asinggan, Pangasinan. Yan po ay sa pamamagitan ng Uson Pigar-Pigar Asinggan Branch. So ayan mga kakuboy, at ating susurin at ating titikman ang pigar-pigar dito sa Asinggan. Let's go! Magandang buhay sa iyo, sir. Kayo po ba ang may-ari o manager po ng Uson Pigar-Pigar po dito sa bayan po ng Asinggan? Opo. Kailan pa po nag-start o nagsimula ang Uson Pigar-Pigar po dito sa Asinggan? Noong August 28, 2024. So bago pa lang po. Kailan po nag-start ang original na pigar-pigar at saan po ito na-originate? Ang nag-start dito ay sa Dagupan, Dagupan, sa Malingas Malingas. Market. Ang kwan nito si Isaw. Pero ang ginagamit nila hindi kutsilyo, puro itak, pangtadtad. Itak. So yun po yung original na pigar-pigar na po. Sir, matanong ko lang po para sa kaalaman ng lahat. Ano pong lingwahe ang pigar-pigar at anong ibig sabihin po nito? Kasi karamihan po ng mga tao na which is ang pigar-pigar po, lalong-lalo na po yung pigar-pigar natin dito sa Pangasinan. Tanging alam po nila is pigar-pigar pero hindi po nila alam kung ano pong ibig sabihin po. Ang pigar-pigar is tinatawag nila sa Pangasinan is baliktaran. Baliktaran. Opo. Pero ang tawag din sa Mangaldan is bungbeng. Bungbeng, so iba rin po sa Mangaldan. Opo. So ibig sabihin po, yung salitang pigar-pigar is hango po sa salitang Pangasinan. Ibig sabihin po ay baliktaran. Opo. Parang binimikos-mikos, parang ganun po. Opo. Ano po yung klase po ng karne na ginagamit po sa pigar-pigar? Ang karabit po ang ginagamit namin sa pigar-pigar. Karabik, ibig sabihin po is karne po ng kalabaw. Opo. Since kung walang karne ng kalabaw, pwede rin siyang baka. Baka. So tanong ko lang sir, magkano naman po isang kilo ng pigar-pigar po pagkain order? 1 kilo na pigar ngayon is 790. 790. Ang 1/4 is 220. Tapos ang 1/2, 395. Tapos 615 sa 3/4. So ibig sabihin po, pwede kang kumuha ng mas mababa sa isang kilo. Opo. So ano po yung mga gulay na inclusion po ng pagka sila po yung order ng pigar-pigar? Ang kwan namin is, vegetable namin is repolyo tsaka sibuyas. Repolyo at saka sibuyas. So meron po bang sikretong ingredients ang pigar-pigar ng Pangasinan kung bakit hindi kayang gayahin ng ibang lugar? Minsan kasi mayroon po kami nakikitang pigar-pigar sa Cavite, Batangas, Manila, pero iba po yung lasa ng Pangasinan. Ang sikreto naman kasi yung paghiwa, Yung tsaka yung sa ingredients ng asin. Mhm. Pero yung asin, hindi namin sabihin. Okay. So, ibig sabihin po, wala naman po siyang talagang sikreto, kundi sa timpla style lang sa pagtimpla. Itong pwesto niyo po rito is napansin ko napakaganda po ng location. Dito po siya sa bypass ng Barangay Dupax. Oh, Dupax. Ito po yung papunta po ng Dinalunan. Opo. Dito naman po Santa Maria. San Manuel po San yan. Manuel. San Manuel. Tapos bayan ng Sa bayan na Asinggan. po ng Asinggan. So, napaka-sentro po. So, ayan, maraming salamat sir at binigyan niyo po ang Pro Binoy YouTube channel. Ako po, Kawawang Kuboy po. Maraming salamat po at binigyan niyo po kanong oras. Pinaulakan niyo po akong ma-vlog po natin ang Uson Pigar-Pigar Asinggan Branch. So, ayan mga kaboy, ngayon po ay matitikman po natin ang pigar-pigar po ng Asinggan Branch. Uson Pigar-Pigar Asinggan Branch. Malambot siya, very tender. Very pulyo. Malutong, parang kumakain ng chicharon. Try po natin itong white pulyo. Malasa. So yung alat niya ay taman-tama lang. So, nasa sa iyo na kung gusto mo pang dagdagan yung alat. Ay marami po tayo rito
panimpla. So ayan, lalong-lalo na sa mga katulad kong mahilig po sa sili. Mayroon po tayong sili, mayroon po tayong kalamansi, kaya ready. Yan, napakasarap po ng sabaw. So, yun ang kagandahan mga kakuboy. Only sabaw po tayo rito. Bigyan po natin ng kalamansi para lalo mas malasa. The best.